Iba sa ito, hindi pa kasalitaan ni Reden nga na pangalawan, green money. Sagudahin nga ti surat. Di pa kasalitaan, ni pagayam tayong darararan, pagayam tayong Reden nga na pangalawan, green money. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tanapang kami manin nag-date kini Rose nga kaya na yan ko. Day off na iti day tanga aldaw akas may sa nga sales lady iti may sa nga department store dito syudad. Idinto ta may saklang met nga gagangay nga tricycle driver. Gagangay lang ang tricycle driver kunak ngem kukuwak ti tricycle manong. Inurnungak aging ka nakagata nga konti bukod ko. Kanada pa yan subagmanong nga ornong kumanong. Nga mabalin, no kaya't lagi din ni Ross nga mapan kami mga asawa, ije balayda, kat talagang yung kami mga asawa. Takayat kuluunahin nga asawa kami. Nabayagan nga raramiden mi manunay mitag date. Mapang kami tiigid ti bye-bye. Kat syempre, kas kam latin ager, manunemi nga kinamatan, intunukuan, agin narakop kami, agin nagig kami. Sa kanto dumano na manunemi, iti close cottage. Nabayagan manunemi nga tinagikwak, inikutak, ti amin-amin ni Ross. No kumasabong manunemi nabayagan nga, na nananam ko ti samit dagiti bibig na ayamuom dagiti banglo na. Nabayagan manong nemi, na naibus ko mano makan isuna. Ngem saan ba't nga maibus nga makan manong? Kasi tinak panangan karigiti bibig na anot-nutek no baling kumagat ibus. Kas kumaitinak panang kinikinit a panang kirab-kirab karigiti mansanas idi barugong. Kas kumaitinak panangan manunemi panagbatok-batok idi suor itinagbaytan dagiti nawas na nga legs. Nagpintas ti pamagi ni Rose manunemi. Nakakinkinis ti kutis na. Nakamaymayat, nakabangbanglo, nakalaplapsat, nakaimimas. So nalaing manunemi tagtumtumar isunat at dinapay kano kayat tagsikog. Ano mabaling kumakitagsigugin no sigurado nga umanugutan nga kalaysa kami. Uwing kano pa lang titawan nga 24 sa bagay. Ininto ta siya kat 26 kun manong duwa nga tawan diferensyami. Umay maten ni Rosa Jabalay kat nasa una isuna itirik na ni Nanang imbilang nan nga anak ni Rose isuna. No umay sa Jabalay ni Rose manunemi ibab pabalay na. Huwain saan nga tekunak nga saan nga umubleg. Timpa anak nan tibagi na kininanang taimbilang met ni Nanang anak isuna. Duwakam lang agkabsat manunemi agbasbasa dati adjek iti college. Sa bagay, nung mapagraduar ko lakit isunan manong talagang kayat kong nagasawa kami kini Rose. Nagpapas kami tiragsak kini Rose, ididay nga pa nag-date mi manong. Aging nga, naidagkir patirik nami kalpasan tip anal-al ken anang sabmi, nga naglumba, nga nang tukno-tukno ti langit. Mas dawak, tayin suot na matandi, likat nga rawaten na. Dati-dati kat haampay, taulitan min tupay manong. Ulit-ulitan mi ore mamitlo. Abay maten. Kahit kung masapag agawid, rede. Tulad kantos di balayo. Ore sanin. Abay mat ka dati-dati nga itultulod ka. O mamayik matin sa di balayo. Amamudak matin na tatang nanang kindi kay kapsat mo. Nangaroon na kinimanong mo nga Rafael. Agbarkada kami. Bayaw pa yun ti awag ko kay kuhana. Kaya awag na kanya. Erden. Ano problema? Ano problema?
Isuot mo at nagitarawatan. Tasan ta bayag dito eh. Itulundag tulayangan ti terminal ti jeep nga agawid sa di ilimi. Sana ko nang itultulod pa di mismo nga balay mi. Insuot ko nagitarawatan manon na mi kat dinamang kunanyat problema. Siguro ko na kumangin saan nga siguro hindi ka sigurado. Sigurado nga saan ta nga katuluyan. Anat ako lang? Anat ako lang pakiulit? Di ko na sigurado nga saan ta nga katuluyan. Masang nga data ang-asawa kasta? Eh di pala kahit kung ang-asawa ta kuman, si kala pala tagked-ked. Nakasagaan ako ng pamilya. I'm sorry Reden. Amo ti Diyos no kasanong ipatpatek ka. Ngim. Napatpatek nga amang. Ti parang tulong ko ti pamilyak. Tapno sumaya at ti biyag mi. Saan ka mawatan? Lipatin akon. Baragasan ko itong aramiden. Kabuta, natulagan di kalay sami. Iti hawayano ng mga asawa kanya. Pudno ka diti mangikuking ka? Rose? Pudno. Talo abulan ni Tan si Pud. Ada nagbakasyon nga. Hawayano ti ilimi. Nga may mga asawa. Katsak tinakurso na dana. Diyak kayat kaputa si katipatpatag ko. Kem kisaring tatang ninanang kadigri kapsat ko. Para man laing ti panakaya panagbalingan ng saliwanwan di piyag mi. Siya tinuuna ka na kami nga limang kapsat. Inauna nga babae. Tadamanungan. Amom deta. Kat adda kanyak titulbek tapno pumintas ti biyag mi. Magiasawak ti Hawayano kat babaling kong tumatan nga alam datatang kininanang sa Jaway. Kinisudan tumatan ti makamukarig ti kapsat ko. Malaksit kinimanong tad asawa na. Ngayon di kita talupay nga kapsat ko. Adda kanyak tinapintas nga biyag da. Tanaragsak ka, di ka magkiasawa, iti saan mo nga ipatpatag, masursurok tong ipatag ni Peter. Rose, apay mo ten? Ayan nanda kiti Karim. Ang Karim kanya kasi siyak laeng. Nakasmuntinak pa nagkarikan ka. Nasi kakil siyak. Datat bang bangon iti pamilya. Iwabe kas timot yung tinaramit mo. Pagawanan na ka din. Nagbalina ka na ruko. Saan mo matungpalin ti karikag ka. Natulagan ti kalay sami kini Peter. Adakan ka no may kanto. Umatendar. Into na umayan nga lawas. Into maminsan ng Friday. Pet sa 18. Itulod na kon. Intan. Kaya nagtudon sa ni. Buwan na, tudo. Makidanggay kanyak, titangatang. Saan lang nga nagitiluwak, kitagtudtudon. Pati tangatang, kaya itanagnan nagitiluwan. Gabuti ka sakit na itong inaramid mo, Rose. Insukat nak iti Hawayano. Insukat nak iti green money. Rupa ka ti dolyar.
Ado kita dupay manon nemi di kiti imbagak. Ngem rimuaren pimanawen manon nemi ni Rose. Idi sa pulak kamakamak abag iso nga nakasakay mo tent sa bali nga tricycle. Ito yung naramid mo, Rose. Sapay kumatasan ka itong nagbabawi. Sapay kumatasan ka nagbintot iti desisyon mo. Almost 4 years tal. Ngagayin na yan. Kalpasan na kasto ito nagtungpalan ti amin. Gabot ka din na may sagla nga tricycle driver. Gabot ka din na saan nga green money tigig gamak kan masapsapulan. Gabot ka din na may sagla nga tricycle driver. Dinawagak manong name ni Alex nga padak nga tricycle driver manong. Umay nagman kad kaduhan pare. Nitoy. Jabalay. Siya akong di makamot ipulutan. Para kang dumating di harap. Andan sakit kayat mong ibartekan pare. Awan kami ni Rose. Ana? Ni Rose nga arig na agasawa kayon? Awan kayon? Imay ni Alex manong name niya pag-isumit na nasiw-siw kon titiniliw ken pinantik nga native nga manok. Pag-isunay pare. Nasiw-siw. Inasal mo tarak. Tarugyan. Rugyan tamat yung tagkaldo ti siw-siw. Namon datatan kaninanang kinigrikabsat kumanon name tinapasama. Kada magladingit na matmano. Nabartay ka klatan manon name nga napuputan no anyat si Maron na pasamak kalpasan niya. Adot na inong ko. Hindi makaringak iti aksa pa manong sakit ti ulo. Tang. Ito landang man ti kape. Ay napalaluhan ti minom iti rabi baro. Ay kakaasi ni Alex nga mga nangan andingay kang ka. Talagang nasakit nga mintirknag. Nasakit nga mintinarabid ni Rose tatang nanan. Kita mo na nasakit nga peso yung awat di maaramid mo, no? Di, mga klon ti kinapod mo. Ure, sa sinumat agad. Ang nakalindigan ni Rose, nga nang pili ka na dyan nga hawayano, tagpeso, nga sumayato ti biyag na. Matulungan na ti pamilya na. Kaya tego na tayo nga saan nga naikaringa na kayo. Okay. So nga rumpeng unay nga, dahil ti umuna panaginom mo, ken maudi panagin mo barok, panaginom mo ti arak, taang nga makastulong ken ka ti arak. Kasi ita, nasakit ta ulom, taang member mo, baka saan ka mapan makapasada. Sana ka nagpasada nga nagmalmalim man. Inebak manin ni Alex. Naginom kami mo na. Ba nagapakaung-ong tak manon nami makalawas nga tsak pulos nagpasada. Makalawas nga diretso manon nami wasta mo malemen, makainumak manen. Ungat latamot di mo oray ko kadatatang kaninanan. Aging ka manon nami nga tiyo sumarunong aldaw kahit ko ti ba nagpasada itinapasangpet ko manong nami ni Rose. Rose? Arden. Apay. Di ba? Nalpasan ti kasaryo? Into maminsan palabigat. 16 pala ita. 17 into bigat, 18 ti kaldawan na. Apay may ka? Tapno. Ulitak ti mga wiskin ka. Tiyak maiturot nga matangan ti panakasar mo. Iti sabali. Alex. Kagwara nagkali. Ano tinamnamayam ko mga mariknak? Tinaramid mo? Ngamin, tiyak makaturuturo. Sipot, idi nagsinata.
Di nakpaturugan direk ti konsensya. Di mo ko na yan, nga ibabawi ka. Ibabawi pa nakikasar mo, iti Hawaiano. Irinto ta into no, maminsan nabigatin. Adula kiti may luliwan. Umayak nga tagpahan-bahis ka. Hindi tikit mo sa baka kunak no, ikawid na. Awan ti pang barak ang mangikawid ka. Kahit mo sawan, palubusan naglatamag ka sa bagi-asawa. Kadata talpasan nga tulag. Napatpatag digiti pamilya am sang gadi nga miti siya. Sa sino ako malaing iti biyag mo? Tinakap-kapin ano. Dito tanitatang mo, ninanang mo, digiti kakabsat mo. Isutat ka po no apay makiasawa ka, iti Hawaiano, diba? Hanga gapukin ka, gapuk katakwada. Agpaso, makalikna kang tumatinamay, makiigam ka ti dulyar, makapang ka sa Hawaii, makapagtrabaho ka sa dyan. Sanak to naragsak. Kaya bahala ka, ay kinayat mo. Hanggang kumanang itultulag ah. Di kahit ko kumanga, naman pasamak. Kahit ure doon, at doon asawa, hindi na ko makagkagura. Mabaling kan tumat nga suratan, mabaling kan nga kontaken, mabaling ka di. No, ore at doon asawa, at doon lata communication na. Tapnoan niya. Tapno awan gundaway kung agsapol sa bali kasukat mo kasta. Mangnamnama keng ka. Uray kang mabalo ka. Apay, mano taon ka diti asawaem. Ubing pay. 45 na lang. O matlagayan. Apay, nalakayan nga baro? Nalakayan nga baro. Matlagayan, mamot pa yalakay. Apay ko mga samang masurusuro nga ayaten. Tsaka mo na din. Kaslasan ka tupulos nga malipatan. Hamon nga may babawi pa iti amin, Ros. Ado nga tao ti miliwan. So nga, siya mo nagkunang nga saan nga agkagasat. Rinugyakon nga nang lipat keng ka. Ito dahil ito nga bigat kat isut ingkarik. Kapag nang sardeng konti uminom, tarumbengan nga aklunet ti kinapod mo. Iti da ito yung aldaw nga rugyang ka, nga ikatanan iti panunod ken lagip ko. Yung bigla ka nagpakita. Nangyat kahit mo sawan. Nagtultuloy nga, agtalinaid ka, di puso, numampay adanto na asawam. Di mo ka di kayan? Nga ipapauwitan ng tumati dulyar. Hanag nga rupa ti green money. Dulyar mo lang ti dulyar mo. Hadamat pagsapulak. Makigamak mati kwarta. Hanak pa nagpalapalama. Kagwaran no kasta. Di kayat ko kadin ako magurgurayan. Di kayat ko kadin ako ilunlunod. Saan kong aramin tagilunod. Saan ka mat ngayon lunod. Idaw-dahot ko hindi, nasapay ko matanaragsak kanto, Rose. Sapay ko man. Dimteng det nga aldaw nga kalay sa digiti duwa manon nemi pambarakon ti mga tenter ko na. Impas neng ko kaditi nagpasada mano. Wine. Sa anak ng sarsardeng, sa anak ng agsarsarding aguray, anak agparparking, kada kita pagurayan, tilo, pasahero. Gudugo dakla, gudugo, data, puligos sa kapuligos. Ori awan pasahero, padaya, damang pasada kayo, para, may tulod ko, alaman gudugo dak. Sa kilagsardeng, mabisina kun man, anak pagpalpada, pasada man, ay, haririn, naginana ka mo ta. Gudugod ka lang, gudugod. Pag inana yung matatricycle mo.
Ay, pangipapapasad sakit tinagam mo da, pasada ka nga pasada. Aginanamot na motor mo, mga numadadaen. Wen manong nemi, impas na kukit nagpasada. Ay nga na makabulan, 2 bulan, 3 bulan, 6 nga bulan na. Parire din, di ka pinakalipat aya. Apay. Nabayagin na. Kumusta? Adda para adto't Pilipinas, di ex mo kuno na paano sa Jaway. Tsaka mo, awan bibiyang kung kingkuana. Abagay. Gusto namin tilaglagi pa magkatagsakit lang tinakam. Naging kaya saan nga nakpakpakadaan, dinagagara nga nakitak ni Manong Rafael akabsat Manong Nemi ni Rose. May siyudad siguro na may naginatang. Agsadsada tricycle. Sinarte nga, si Kabal Gayang Bayaw. Nawas nga bayaw ko na. May kardan na. Iti terminal nga pa di ilimi. Kaya ka po tasamot pa yung napno Manong Nemi ti jeep nga pagluganan na. Nagsasalita kami. Kumusta ni ating mo ngay? Nakadanon sa Giant. After 3 months lang, naprobaran yung petition na. Alisto niya. Kung alisto siya. Ket, nakasarok mo nga dagos ti pagtrabaho na sa Giant. Damat amay sa bulan nga nagpawit mo tiniso na nga kwarta naman, timpawit na. Ket, pasensyahan. Bayaw. Saan tamad gahim nga talaga ang bayaw. Sika kumat kahit ko kaya dami bimbalet mo da nga Hawaiano. Siguro kasi kapit tinangal aluwi kinading mo. Una. Siyempre, no, magaling ng tumat na petisyonan na ng kinitatang. Makapandan tumat sa jay, petisyonan tumat na tatang kininanang dili kaabsat ko. Kinuri siya, isak lang, iso na lang, manigat na kamapanan, na asawa ko. Nakabali na, sa tibabati, mas napapawitan naglaki di. Di ko nakman kit ko Gumatang ni ading ko ti daga. Napindas nga investment ti daga. Ora da kita mabungbang kaglat. Basta man ti nagkutulagan mi. Tulungan di kiti kakapsat nga makapagbasa. Siya kakit ti tulay itad mo kanya ako. Nagit maigatang iti daga. Amom ti daga ket umatong ti balyo na. Kaya siyempre, batat na may napindas sa pag-investigan ko. Kasi naman tilangan ta asawa na. 45 years old, na lang ta butit, dakil dyan na. Nag-exercise ka bayaw, tapno mamasit, ket no dakapam ni kawagis, ket baka mo maisarek ko na karad. Kuwan agdug position da na, oray pa, narigat lata siya. Kaya nila taading montiro mabaw, narigat lata. Amo nun dakil di chan mo, bumasit mo, na? Hamo makita kahit, nakita ka nga kit basit. Kasi na sigarilyo lang mare. Diyan ni Hawaiano, so nga, dinto nga tagsapol dito ko nangaro na kita na naparama na mo na kit kanayon idi bayaw. Mading aro da. Numuna ta panakkalan mo tatu ko kay. Kadi iso maikawan to lagid din ni kabagis mo. Agsapol to na kay ruwaman na. Kinon ko nagkatawa parang name ang iliw-liwag ko lang ti sakit. Ang makikat-katawa mat marong name tinawas nga kayo. Ang gaman ng naming at the simbrek nga message iti yat cellphone ko. Pakaam mo ti may isa nga remittance store. Ada ka na inakrisibin.
Teka, damat sender na dito kan. Malakad nga ron nga awan ti may bagada nga ni Ross. Impatuludan na ti talo kasot nga dulya. Mayat man. Dakkel dito ti talo kasot nga dulya ra. Nga pang kumat, inala, receive. Apo kita, manungal daw, manungal daw ang tsak paspasada. Imaguri ka. Sa gading imbagang edi nga sa anak itong umawawat. Atak-lata, nakarod. Iduling ko kindi. Tanog bakasyon to. Mabaling kong tumat ng isublikan ko na, di ba? Ragat ang mga upanak nga rod. Another bank account ko. Ito sa bali nga bangko. Tadamat bank account ko. Pangiduldurin na kadagiti mapaspasadaan. Mga upanak ti bank account ko. Tanuad na ipawid na. I-deposito. Aging nga timawagin mano. Hello? Hello, Reden. Ross. Kasanulaing ang tilaing mo, nangala ka rin cellphone number ko. Di manong ko nga Rafael. Di ba? At the number na ken ka. Ken, ag-friend kayo di Facebook. Ket, pag-accept mo man ti pa nag-friend request ko. At the number mo ti tinawaga kay. O pa, i-accept mo man tapos nagkastakit na haandak agbayad. Basta dalud ko. Messenger di pang tawagin ka. Ang balin? Tapay nas kiniganta kami ng asyonda. Kas na ko nakin kayo di. Kahit ko nga gayem talata. Sige. Masansan met idin manong naming a video call kami. Nangro na narabi dito ay manong name. Ano oras yun dito? Parbangon. Di ka harap maturog. Nasapa ka naturog. Masapa kami nga sombra kit trabaho. Basta, bale, nagriingat, tagrubatak tumandamdama. Nilakay mo, saan ka magbatbarat oras? Maturog ako na peso na. Ganito nagriingat, isang tuparat ka na maturog tumantan. Kit, kumusta mati sex life yo? Dinakpay ng pagganas. May liliwag ka. I miss you. Diyak pagarupan na kasjay. Nga niya. Tigahim butit ket batit. Kaya apay nga di mo ibaga kini lakay mo nga paipes. So, may tinakirwangan na ka. Talaga nga batit. Baga nga ni Manong mo, nakita na ka eh. Ano? Ni Manong mo, Rafael, nakita ka na minsan. Kita, nakita na ka takukuan ni lakay mo. I miss you. Nalaypatan na ka din. Di na ka din ni Patpatig, Rafael. Reden mo na. Ni Manong mo ti Rafael. Ayaw ang gayam. Reden. Di na ka din ipatpatek. Siguro, as a friend. Ngim, ayat, nakasagbarin to nga asawak, sana ko namang namnama. Pero bago na nalipatan ka, kaya makita ti kaswat mo. No, Rafael. No. Kaya't ko nagbakasyon na kadadda ka. Kaya't ko nagbakasyon na kat nawaya ka. Tapos makapagragsak na. Nagpapastragsak ng bakasyon na. Iraman nagpangagbasol. Please. Binulan nga pawitan ka.
Diyak masapol ti kwartam. Imbag ti mawag ka tap no imbag saan na kun nga paupawitan. Ipauwitan na lang saan ko resiban. Nagsublin tumalaking ka. Awatem lata. Awatem lata. No di mo kahit ng gastusin di saan. Urunungem. Just in case kasapulam to. Dada, i-withdraw. Talaga nga nakadeposito. Sige, pauwitan ka ti binulan, ha? I-deposito. Tadad doon taramatin ta. Kuwartatan tumit lang dahita. Kasano ko ma? Ngita mo, baka masapak ng babalo. Adaan anayen ni Peter. Ana? At sakit na. Ano na sakit? Posible nga, kasi diyan nga lukmag na kita maatake. At sakit ti puso na. So nga, kaya yung muna nga pa nag-sex me kat. Kabuta, saan nga makapagplastar? Siya ko natin, kimawa. Tapno, mapagganas na kamat. Kinan na. Kinan kumet. Ngamda jay. Horela, asuga na sa sarap ha. Edi po, baro kong na overjoy. Ngamuti pandangan ko. Please, Reden, urahin nak. Urahin nak. Kasi nung arat pa nakaamutan ng manong atawan. Dandanin. I'm sorry, Ross. Saan kang orayan? Nung makasara ka, iti babae nga kasukat mo iti pusok. Siyempre, armek. Kat nung mapusong batnak, kat nakasagana nga mga asawa, o makiasawa kanyak, baka intun pa nagbakasyon mo, agpadpadatan doon nga naasawaan. Kadpud no manong name takalpasan ti duwang atuwen sipud nagsina kami kad napanin sa dihawan ni Rose dimteng ni Dulce ti biyag ko. Sang nga ili manong name nga nagkapoy ti Cagayan nga sang ili ti karuba mi. Kapag yan manong name ti asawa ti uliteg ko. Ni ulteg ko ang Fermin, Uncle Fermin manong name kad na asawa ti Cagayan. Kaya dinjawad na dito ay ti asawa na. Kaya ni Dulce manong name may nagbakasyon. Kaanakan ni auntie. Nakurso na dakmat manong name kit pinasyar ko. Kawang ka di matla ti makaiparit, Dulce. Baka ada boyfriend mo sa jay lugar yun. Diyak pinadahan ti boyfriend, Reden. Ado dagit agad-aram kanyak sa jay lugar mi. Kinawarit ito eh. Sa amin lang siksik ito may mga paspasyar kanya. Bareng siyak tinag-asat. Tinamdaman ko kung ka na uncle ka ni auntie. No, kumusta ka, met? Nadan ka kanong tinubya, edit, tinabayag. Ngam inasawat hawayano. Awang komunikasyon yun. Basta rin tumawag. Oresan ko kumakayat ng ipapawitan na. Siyempre, mapang kumatrisibon na. Ngayon siya kasgastusan. Ibang Bangkok. Uy, kadakal ang na. Medyo. Imbaga ng oraya kiso na. Sakit na asawa na. Sakit ti puso. Ngayon ko nakmat kang kuha na. Awan ti bambara ka manguray kang ka. Sikat tisangan ng tungpal ti Karim. Di naktumapabasol no, makasara ka. Iti babae nga, may kaduwa nga ayatek ko na. Iso nga di mamam mo ka, hindi makita ka. Dahituhin ti may kaduwa nga ayat kanyak ko na. I love you, Dulce. Panunutag pa'y, Reden, no nyamat ti marikriknak, adalik pa ti riknak.
Ngayon kalpasan ti talo nga bulan manunemi inaklunak ni Dulce ket kastaon iti ragsak ko. Ngayon kada di nga panangaklon na kaniyak manunemi sumuten ti panagpakada na. Apay men, napahawtan ti bakasyon ko. Mailiwak man tan sa di lugar mi. Ito na nun, nagsubli ka. Tsak tula mo. Inaklon na, kalpasan na, pumanaw ka. Ngamutin. No talagang iba't patag na, makauray ka. Una saan, sikat umay tilami. Dulce, sakala ko man ang pumanaw. Uno, pumanaw ka, sublikan dumit lang. Hangka ko magbayad. Diyak may ikari nga, diyak mabayad. Diyak may ikari nga, sublikan ka tiyangos. Dulce, please. I love you. Diyak kaya nakalpasan nga, inaklon na, mapukaw ka. Saan ka kumakayat ang mapukaw? Inarakop ko manong naimi sa ko'y nagkahanda kiti bibig na. Bumalbalas met iso naman. Aging ka, manong naimi sinakroy ko iso na. Sinalutsod na apay. Pangimpanam kanyak. Iti kwarto. Itulod ka iti kwarto. Sa kanto gawid din. Sa tanto agendan. Ngagampayak iti langit. Rutin. Sakbay nga umadayo ka. Sakbay nga subli ka. Iti lugar yun. Kaya't ko. Muhunan ka pala umuna. Tapno ang baling nga kukwa ka. Muhunan ka. Virgin ni Dulce manunemi nga tinikikwak. When nagpatnag kaming nga naglakam tirang sak manunemi nga kaslasaanin nga maulit pa ay agsipod ta. Pumanaw nga roden iti kabigatan. Kahit ko hindi nga gawid manong nemi kalpasan nga dan napasamak mi kahit kong igawid. San kan nga mapapan? O nagkukuyog tayo kadwak na kiti parents ko. Tao may kami mga sasawa. No, siya ka lang ti agawid. Urayan na. Nung kas pagarigan ta, mauray na. Ti makadakas manong nemi napukaw ti kami nukasyon mi. Diyak matin makontak iso naman nung nemi. Oo, naman di kasi mapaspasamak di biyag ko na. Taapay man eh. No kaano pa nga dan kasukat ni Rose. Diyak mat man makontak. Oh, napukaw ko ni Rose. Mapukaw ko pa yung Dulce. Laki turayam laeng nga mga ano kwa. Danto ba lagun tao nga matawagam. Kung saan kit isut bigla nga magtawag kang ka. Speaking of Rose, agi pa upawit ka din pa lang kang gani Rose. Wala nang. Ure maamon na nga ta nga dan girlfriend mo. Agi pa uwit pa nga ta. Tawag ang mga gindi. Kaya baga ako ng isarding na. Sabagay, nadamat nga nakadeposito. Medyo kisayak ba't basit no ka ata, ramanak mo eh. Da kahit kung gatangan. Tawag ang mga ni Rose na kunak tinakam ko. Simong bata. Hello, Reden. Kumusta ka? Gusto'y trabaho. Kapatig 2 oras dito eh. Ag-relax ka mo na. Ora da day off ko. Ay naklatag extra. Supay. Kat kumusta kayo iti asawa? Okay? Di namat kayat. Ora siyak temang pilit keng kuana. Baka kano na maatake. Ano, malabsan na ganas. Ligliglikan na ti sex. Kaya mailaw kang arda. Gagangay ha. Nang ruwan na malagip ka. Rose, anda kahit ko yung bagakay ka. Ano yata? Adaan ako hindi kaya na yan. Niya? Yung mamom, yung may nagbakasyon dito, ito 3 nga bulan, nanubiyak.
Di pa nangaklon na kanya, sumat pa nagpakada ng agsubli di kagayan. Aging gantak ba't ka makontak? Di ako makontak isuna. Ako mo tiawag na kanya. Napukaw mo mat isuna? Tsaka mo. Nuwapay nga mapukaw ko. Dagiti agbalingan na patag kanya. Arden, saan ka nga kaya ito sa bali? Ihuray naklangin. Dandanin. Aging kaya manon na yung bigla kimuntak ni Dulce. Hello? Dulce na ito eh. Sa bali matamber mo. Napuko ko ti cellphone ko. Kaya magbanggarot na. Natawagan na. Pinatpatanghak. Pinadas ko. Amin. Naging ka napatanga ako tinamber mo. Kung nakalano napukaw ka na. Nagawid ako dita. Kadi? Nasa ka nakakadigang mga asawang kanya? Gawin na. Kaduwag na rudan di kiti parents ko. Kaya sa pagbunong ang partido mi. Sa dan tula gawidan no. Malpasan di kasar. Apeso? Uy, sumagsagana kan. Umay kamin, sweetheart. Kasta mo na yung tiragsak ko manong name ng ipadamag kadatatang kaninan. Nagpakaammo damat kadagiti kakabagyan dito ay manong name kat siyempre dumtengdan. Dito yung balay ng nyawid na tibagina. Dito yung kami nga nagpapasitiragsak. Naging ka nga dito yung payan balay, manunay nga nakatulagan, tikalay sami, kat nagsagana kam nga dagos. Hawang kami nagproblema, timakan, nagsipod na. Adumit, manganda dito, ti partido na, mapandamat yan daanti. Naging ka nga dimtengan, day tanga aldaw manunay mi. Kalay sami, kini Dulce. Apaglepas manunay mi ti seremonya, edi you may kiss the bride, kiniskon manunemi. Kalbasan manunemi ti panagpindirmami ti marriage contract. Inted ni nanang manunemi ti cellphone ko. Itapela nga ring-aring. Sungbatak ko ba ang amang kunak naman nga sungbatak. So nga gabutan na alpas mo lang ti seremonya na wanan ti problema, mapantay sa reception. Dato ring-ring wanan sungbatak mo. Saan nga nakapunbok? Sino ito eh? 808 Hawaii? Hello? Erden, ni Rose na ito eh. Rose. Saan ka nga busy? Aping hanti mo sa umat ang sigod. Lepas gamit ti kasar. Ana? Lepas ti kasar mi kini Dulce. Alpasen, nagpinirma kami ti contract. Marriage contract. Mabanggamin ti pakangay ti reception. Aping hanti nakinuray. I'm sorry. Italayan yung pakamok kumakang kanganatayan ni Peter. Ana? Nabalo ako. Natake sula. Nagulpe. Kawanan ni Peter. Nawaya ako. Ni mapimitin si kantisan nga nawaya. Apin di nakinuray. Kung nakinkakadandanin matay ti asawa. I'm sorry. I'm sorry, Ross. Talagang santa nga na ikarit tunggal maysa. Ang dagang kataragsak ko, Reden. Sumapo kanto ni sa bali. Tay saan nga butit. Tay awan sakit na. Tay maparagsak na ka. Akas ti panagparagsak ko kang kayo di. Agawid ang dito Pilipinas sa kalpasan ti tabon. Agsinarag ta, Reden. Mailiwag kang ka. No way. Saan ko mabaling ang liputan ti asawa? Agbalinak to nga napudno ti asawa. So I'm sorry, Ross. Saan ka ko mamangiriribok? Ulitek,
saan kan nga kaya? Ngem saan ba't nga nagbakasyon? Kan di mat tumutawag. Pinadas ko kinontak cellphone number naman nung name check ba't din makontak? Siguro. Naamiris na nga talaga nga saan nga da kami. Nakiasawa man sa labalo, ngem naladawan ti amin. Gabot talaga nga damat na ikari para kanya. Saan kami na ikari? Ni Rose. Ni Rose, anang sukat kanyak, iti green man. Awan pulos ba nagbabawik kada kami kini Dulce, manong name, kaputan nagaget, napudno, man na kaawat, na dungo, ti asawak, manong name, kat impayan na, iti talungan na. Naragsak kami. Awanit sa pulak pa iti naragsak mi. Ni Rose, manong name, na damag ko, nga dakano manin asawa na. Diyan mo pakasaan nga butit. Tsaka mo baka naragsak batin isuna, iti sidong, ti sabali manin na pamilya na. Dahito yung nga ron, ti pagkasalita, manong, kat thank you, iti anos mo, nga nangibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. Thank you. Tuwing nga ron agyamang na pagayam mo, Reden.